Welcome back to my channel, and for today's vlog, magkakaroon tayo ng chili mango makeup tutorial. So, yan. As you can see, hindi pa ako naka-makeup. So, yan. Maglalagay muna ako ng moisturizer para sa face natin. Ng Eye White Korea. So, ito yung ginagamit ko palagi kapag ka nagme-makeup. Kasi makeup base siya. Yan. So, tara, lagyan na natin. The next is, ilalagay natin tong liquid foundation SPF 30 cream vitamin E. So yan, from Mia. So I don't know how to pronounce it, pero yun yung pangalan niya. So it's a matte foundation. So lagyan na natin. So, lalagyan natin, titignan natin shade dito. Tada! This is the shade and we can apply now. So next, isi-set na natin siya using powder. Powder, ito lang yung ginagamit ko, yung Johnson powder para iset yung face natin. So yan, tara. So, yan. Tapos na natin siyang iset. So, ititrim naman natin yung kilay natin para maayos tignan. The next is, lalagyan na natin yung kilay natin, or drawing na natin siya ng kilay using this pencil eyeliner, waterproof, soft, and long-lasting. Galing din siya sa Mia. Yan. So, tara. That's it, and we will brush it na. Next is we're going to apply na ng James Charles palette. So ang una natin ilalagay ay this orange one muna.
siya sa outer para malagyan pa natin kung ano yung lalagyan natin sa loob. So, yan. Yan. Then, susunod natin is yung red one. This one. Susunod natin ay ito. The next is, lalagyan natin siya ng this color naman. Ito. Para magkaroon siya ng effect sa gilid. Then next is lalagyan natin siya ng yellow sa gitna. So mas maganda siguro kung ikamay na lang natin kasi or this one, this itong malapad na yan. Lalagyan natin siya sa underneath ng color na matataas na ganun din ang kulay. So, yan. Lalagay ako na uli ng yellow dito sa outer or sa underneath ng eyes ko. Then maglalagay na tayo ng eyeliner. Then next is lalagyan na natin siya ng mascara. Itong gamit ko is from Maya again. From ang sabi niya dito is Curling in Volume Mascara. It's a waterproof mascara. So, yan. Okay natin. Guys, yan lang pala yung nakayanan kong eyeliner. So, wag nyo muna i-judge siya. Kasi hindi pa naman ako expert dito. I'm just trying my best. Para gumanda yung gawa ko. So, yun. Inuuna ko nga pala yung mascara kaysa dun sa pang lip kasi para mas tumigas siya tapos mas mag-lift yung sa natin, yung buhok natin dito. So yan. After that, yun na nga yung
ito na ang gagamitin natin. Oh my God! So, yan, ang gagamitin na natin sa face natin ay ang yellow blusher para magmukha siyang chili mango. So, I'm gonna use this again para sa blush. I'm gonna use this again para sa blush natin. Yan, the next is maglalagay tayo ng nose liner. Yan, maglagay tayo ng contour. Then next is lagay natin yung contour powder. Contour powder with the shade of chocolate brown again. The next is maglalagay na tayo ng lipstick. And we are going to use this. What do you want? This one. The shade of Cherry Bells. This lipstick pala ay from Watson. Ay, perfect kasi parang siyang apple yung color. Ang maganda dito is parang siyang, hindi siya parang matte talaga siya. So, yan guys, tapos na. So, tara, bigyan na natin siya ng montage. So that's it all for today's guys. So kung nagustuhan niyo tong video na to, please give it a like and share it on Facebook and Twitter and Instagram. Then kung hindi pa kayo nakasubscribe sa akin, subscribe na kayo para lumaki pa yung channel natin. So yun. Bye-bye! See you next vlog!